Good morning. Nandito tayo ngayon sa St. Stephen's High School to interview the sound engineer of the school for the use of GECKO audio system. Pwede pong i-introduce ninyo sarili ninyo at ano po yung trabaho ninyo dito sa St. Stephen? Ako po si Robert Tilada na 25 taon na dito sa St. Stephen. Ako ang nag-ooperate nitong bagong sound system na gawa ng GECKO. Robert, sa lumang sound system niyo, ano po ang na-encounter niyo mga problema dati? Ang complaint po sa lumang sound system is mahina daw po kahit po naka full plus na ako. Ayun ang unang-unang complaint nila, mahina. Okay. Tsaka pag konting adjust mo, nagpi-feedback na. Robert, sa pagbabago ng sistema niyo sa GECKO equipment, sound system, anong napansin mo yung mga pagbabago na nangyayari? Pero unang napansin ko is marami ng mas lumakas, tsaka hindi siya wala nang masyadong reklamo. Tsaka napansin ko clear siya, tsaka kung ano yung tugtog ganun ang lumalabas sa speaker ko. Okay, thank you. Ako po si Romeo Manalad, 12 years na pong buwak sa St. Stephen. Bali ako po yung umahawak sa auditorium sa high school at dito sa elementary. Bali po, meron po kaming bagong GECKO ang tatak, mixer. So far po, okay naman po siya. At maganda ang performance, wala kaming problema. Kuya Romy, sa pagpapalit niya sa GECKO system, anong napansin mong mga pagbabago na? Napansin ko po, yung luma namin sound system po, masyado pong kapag may mga music, mga student, hindi siya makaya ng mga bass niya. Tapos ngayon, ang GECKO ngayon, napapansin ko po, magandang quality niya, natural sounds. Tapos sa bass, talagang kahit na anong klaseng bass, maganda po yung bass niya. Tapos sa quality, talagang natural yung sa mic, wireless mic, maganda po ang sounds niya. Sa bagong system ninyo, palagay mo ba naging mas simple ang trabaho mo? Apo, naging simple po. Yung luma namin sound system, kalat po ang equipment niya, may ampli, equalizer, saka crossover, at saka yung echo system. Ngayon po, sa bagong GECKO system, ang ampli po nasa loob na, may equalizer, may echo system. Simpleng-simple na lang po ang ginagawa namin. Yun lang po ang Pag kayo po tatanungin bilang tagapaghawak ng sound system, marirecommend niyo po ba yung paggamit ng GECKO? Sa tagal ko po, sa iba-ibang klaseng nahawakan kong mga mixer o sound system, ito lang po yung clear po ang sound niya, saka maganda siya, walang feedback, wala pong napapansin na feedback. The best po yan kung sa akin lang po, sa experience ko po sa 12 years na pagiging technician sound system po. The best po ang ses ko sa akin. Okay, thank you. Don't let me down. Don't let me down. Nobody ever loved me like she does. Oh, he does. Yes, he does. If somebody loved me like he done me, oh, he told me, yes,
from the first time that he really done me. Oh, he done me. He done me good. I guess nobody ever really done me. Oh, he done me. He done me good. Done